Ay, gano'n. Nagpa-vlog kasi yan. Kain ka na. Same happened. Exit C mga kabundok, and then ayan, turn left mga kabundok, and then makikita nyo turn right tayo mga kabundok, and then here. Go straight lang tayo mga kabundok, and then turn right. Nakikita natin yung school. Direct lang mga kabundok. Again, pagdating dito makikita nyo ang escalator. Ayan ang escalator. Ayan, so yung school, and then tayo ng subway, gamit tayo ng subway mga kabundok. Tapos dun. Yan, yung small gate. Oo. Okay, alam na natin, ha? Small gate. Ano? Ligaw-ligaw kami. Tara na, ligo na. Nay daga!
Hi to my vlog. You hungry? Yes! Oh no. Oh, shivering. Bigyan mo What siya ng happened to food! you? Wait You naman! want food? Bigyan mo siya ng pagkain! Ano naman biskuit yan? Nasaan ka? Sa bag. Ito na Wawa ka naman. Baba mo lang! Kain ka na. Kain ka na. Huwag mo na akong kagatin ha. Papaalam na kami, Doding Daga. Paalam. Huwag akong kagatin. Bye. Bye sa kaibigan natin mga kabundok. Ayun o. Doding Daga o. Doding Daga, paalam kami sa'yo ha. Uwi na ang iyong mga kabundok. Bantayan mong mabuti ang batis na ito. Okay, Doding Daga. Pauwi na kami. Bantayan mong maigi ang batis na to, okay?